Oh, yan guys, na-deliver na natin yung na-deliver na natin yung LPG tank. LPG tank. Yun lang po, kukunin nyo yung tank nila kung wala po kayong tangke. Dahil medyo mataas po yung puhunan dyan. Sa tangke po, pag bibili kayo sa mall, mga 1.8 po yan. Sa planta po, bibili kayo 1.6. 1.6 ang tangke na wala pang gas. Palalagyan nyo po hanggang 700 yan. Hanggang 700. Pag binigay po ng wholesaler sa inyo ng 700, pwede nyo ibigay ng 730 o 750. Oh, na make up lang kayo. Yun po yung sinasabi ko na negosyo kahit walang puhunan. Gamitin nyo lang po yung pakikipag-usap nyo na maayos para kayo makaumpisa. Sana may makagawa ng ginagawa ko ngayon para sama-sama tayo, guys. Kasi alam ko may mga walang ginagawa diyan na nalilito rin kung paano mag-umpisa ng negosyo. Nag-aalala sila paano makaka-start ng negosyo, walang pampuhunan, mangungutang ka sa lending, papatawang ka ng 15 to 20% na interest. Samantalang gawin mo lang yung ginagawa ko, makiusap ka lang, hindi mo na problema yung pangpuhunan mo. Dito po ulit tayo sa isang wholesaler. Cut po natin.